What's up mga katropa? Ulit, back here again. And welcome back to Animes TV. So, for today's mukbang, I got this sisig kapangpangan ng kanyaman. May kanan. Kanan men eh. So, mga katropa, kain po tayo. Sisig na kapangpangan. Panalo. Okay. Sarap ng sisig ni Hanamis.
Panalo. Shoutout time. So, mga pa-shoutout ni Hanimis. Shoutout natin si Ate Pides ko. Tapos si Irene Bass. Chris Diary. Imelda Rojas. Sheila Rojas. Yoroa. Janet Erlen Branch. Bajeng po, The Pudibi Armies. Taste and Sip by Tesha. Crispe Espanola. Jerry Espanola. Nancy Suson, Isay Tisay, Bernie Lagangan, Cristino Gao, Abby Calderon, Let Calderon, Rachel Calderon, Fernan Constantino, Becky naman, at Camille San Vicente, at syempre ang ating Team Family, ang Team International, at shoutout din sa Team Top. So, para mga tropa, thank you for watching. This is my life.